What's up mga meg? Welcome or welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting ning ning. So for today's video, meron pa akong i-flex na isang bata na gumawa ng video sa akin. At nasabi na din nila noon sa ibang mga videos nila ng papa niyang si Sir Julius Katuba. Na idol niya daw ako. At isa daw ako sa inspirasyon niya para gumawa siya ng mga video. Pero una ko siyang nakita sa reaction video ng ibang YouTuber din. Yung pong batang to, idol na idol po nito si Tin Chan. Kaya po sumali ito sa YouTube channel ng kanyang tatay. Kasi nga po gusto niyang makita o maging katulad niya si Tin Chan. Ngayon po, ang batang si Grichil Ann Gomez ay may sakit po siya na cancer na kailangan po siya ng tulong. At gaya ng dating gawi po namin, feature na lang po namin ito sa vlog para meron pong ibang tao na pwedeng makakita ng video na ito at maaaring makapagbigay ng tulong sa kanila. Pareho po kaming Bisaya at magkasing edad lang po kami kasi pareho po kaming 7 years old. So ito na po yung video na ginawa nila Sir Julius Katuba at ang anak niya na si Grichil Ann Gomez. At ang kasunod po nito ay yung kanta na hinihandog niya sa lahat. Kasi actually po, napakaganda po talaga ng kanyang boses at nakakapanindig balahibo. Kaya panoorin na po natin. Shoutout po pala kay Tin Chan at saka kay Nitz. Sana po mapansin po ninyo kami at sana po matulungan po ninyo ang aming YouTube channel dahil maliit pa lang po ang aming channel. Ito lang po yung inaasahan namin para sa aming anak na may sakit na cancer at may bukol sa mata. Nagbaka sakali po kami, baka pero po maawa sa aming kalagayan. Ngayon, nandito po kami sa labas ng hospital kasi po inantay ko po yung aming nanay. So, shout out nga pala kay Idol Tin Chan. Hello Nets, matagal na akong nagnood sa inyong channel. Sana matulungan po ninyo ako para po sa sakit na may sakit na cancer. Bisaya po Nets, maong nag-vlog po Nets para lang Nets sa akong sakit Nets. Sana tabangan ninyo ang among channel. So, ayan lang po mga katubadinsyos. Guys, kung ika'y naranasan, tibok ang puso'y ikaw lamang. Kaya't ngayon bukas, kahit kaman, asang ako'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasabahin. Mula man ang puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasabahin. Mula man ang puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y naranasan, pagkilos mo'y yakin, nasan ngayon mula natagpuan, tunay na kalalakan. Nais kong ika'y naranasan, tibok ang puso'y ikaw lamang. Kaya't ngayon bukas sa kahit kaman, asang ako'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasabahin. Mula man ang puso ko
marami pong handang tumulong sa kanya. Taga Zamboanga po talaga sila, pero ngayon 7 months na sila nasa Davao. Doon muna sila tumira ng temporary at nag-boarding house. Kasi nga doon ni-refer si Gretchen Ann para sa kanyang radiotherapy at chemotherapy. So God bless and maraming salamat po sa mga nanonood. Ayon po sa kanila, malaking tulong na po daw yung pag-subscribe ng channel nila. Kasi pangarap niya daw po talaga ng maging isang YouTuber din. Kaya sana tulungan nating maabot ang pangarap niya. At sana rin po makita ito ni Idol Raffy Tulfo. At sana po matulungan siya. Kailangan niya po talaga ng tulong at sana mapagamot siya ng maayos. Sana mawala yung sakit niya. Just keep praying po and stay positive. So hanggang dito na lang po. At panoorin niyo po yung isa pang napakaganda na kanta na in-upload nila. At meron pa akong pahintulot sa kanila at sana magustuhan niyo po. Shout out sa mga friends sa akong kuya Vinsoy Mills na very supportive kayo nako. Nga sila Hermen Canoy Timpla o si Brandon Amante. Itataas kita, itataas kita sa buhay ko, sa puso ko. Itataas kita, itataas kita, itataas kita sa buhay ko, sa puso ko. Itataas kita habang may sa'yo ako nagsasamba, habang mayroong